Malapit na nga pala akong umuwi sa Pinas kaya naman kailangan natin magsipag para naman meron tayong budget pag nagbakasyon ako sa Pilipinas. Pagkadating ko nga dito sa bahay ng aking amo, inuna ko agad linisin itong kanilang banyo dahil dito nga ako pinaka natatagal ang maglinis. Ang dami ko rin nga ang nababasa sa comment section bakit daw dalawa yung toilet bowl dito sa bahay ng aking amo pero sa totoo lang hindi naman toilet bowl yung isa kong DVD. Usong-usong nga kasi ang bidet dito sa Europe especially dito sa Italy. Isang beses isang linggo ko nga lamang pala nililinis itong banyo ito kaya naman kapag nililinis ko ito ay inaayos ko na. Tuwang-tuwa nga sa ng aking amo dahil napakagaling ko na nga daw maglinis kaya naman ngayong Pasko bibigyan daw niya ako ng Christmas bonus. Medyo nalungkot din nga yung mga amo ko nung nalaman nila magbabakasyon ako sa Pilipinas dahil sabi nila mami miss daw nila ako. Pero masaya naman daw sila para sa akin dahil sa wakas nga daw makakauwi na ulit ako sa Pilipinas dahil huling uwi ko pa nga ay noong 2017 pa. Pero sabi ko nga sa kanila gusto ko pagbalik ko dito sa Italy ay si Lord yung maging amo ko dahil nga napakabait nila tapos mahihirapan na akong humanap ng among kagaya nila. Pero sabi naman nila sa akin hihintahin daw nila ako. mapap napapansin nyo rin nakasapatos ako habang naglilinis kasi pag ganitong araw yung amo kong lalaki ang nagsusot ng chinelas na ginagamit ko kasi hindi niya alam na ako ang gumagamit nun yung amo kong babae lang ang nakakaalam. And guys, may request nga pala ko sa inyo. Sana naman kapag nag kayo, ilagay ninyo kung taga saan kayo para naman malaman ko kung saan na nga ba nakakarating or nakakaabot itong video kong ito. Pagkatapos kong linisin yung banyo, diretsyo naman ako dito sa kwartong ito at ito yung kwartong napakahirap linisin. Sa lahat nga kasi ng kwarto sa bahay na to, ito yung pinakamaliit kaya naman napakahirap kumilos. Tapos bukod nga dito napakadami pang nakadisplay dito ng libro at mga kung ano-ano pa kaya naman medyo maalikabok talaga dito mahilig nga daw kasi mag-collect ng libro yung anak nilang lalaki at alam nyo ba lahat daw ng librong yan inabasa na nun hindi na rin naman ako nagtataka dahil nga sa tuwing nakikita ko yung anak nilang lalaki yun sa living room lang ibang ginawa kundi magbasa ng magbasa binigyan nga niya ako ng libro favorite daw na libro niya yun nung siya'y bata pa ibigay ko daw sa bunso kong kapatid kay Mati kaya nga pala nila kilala si Mati dahil isang beses nadala ko na si Mati dito sa bahay na ito sobrang nga silang natuwa kay Mati kasi pinag plus pinag-minus, pinag-times at pinag-divide nila si Mati at lahat ng itinanong nila kay Mati ay nasagot ni Mati ng tama. Kaya naman sa sobrang tuwa ng aking amo, binigyan nila si Mati ng 50 euro. Eh, noong mga panahon na yun, hindi pa masyadong mahihain si Mati tapos 3 years old pa lang siya nun pero ngayon napaka mahihain na niya. Nilinis ko na rin nga pala yung bintana at saka yung bubog nito dahil halos dalawang linggo ko nang hindi nalilinis ito dahil nga laging umuulan. Buti na nga lamang medyo maganda yung panahon ngayon dahil medyo may araw pero sobrang lamig pa rin talaga sa labas. Kung papipiliin nga ako kung summer o winter, mas pipiliin ko yung winter kasi mas gusto ko nga yung ganitong panahon dahil hindi ko masyadong nararamdaman yung pagod. Kasi kapag summer hindi ka pa nagsisimula magtrabaho, pakiramdam mo kayo pagod na pagod ka na agad dahil tagak na agad yung pawis mo. Pagkatapos ko nga linisin yung kwarto ng anak nilang lalaki, diretsyo naman ako dito sa isa pang banyo. Bale, apat na oras nga lang pala ako maglilinis sa bahay na to at ang mga lilinisin ko lamang ay dalawang banyo, dalawang kwarto at saka isang terrace. Dapat nga tatlong kwarto yung lilinisin ko ngayon pero dahil nga dumating yung pamangkin ng aking amo galing sa London kaya yung isang kwarto ay hindi ko muna lilisin lilinisin. Medyo tuwa nga ako ngayon kasi nakalibra ako ng isang kwartong lilinisin pero siguradong next week iyak ako dahil siguradong napakakalat noon. Pero saka ko na lamang iisipin yung next week ang mahalaga ay yung ngayon at saka ngayon pa ba ako susuko kung kailan malapit nang ibigay yung 13 month pay. Hindi naman ganun kalaki yung hinihintay kung 13 month pay pero kahit na may kakaibang ligaya pa rin na sa akin yun. Lalo na nga ngayong uuwi ako sa Pilipinas, malaking bagay para sa akin yun, pambili na rin ng Nutella yun. Pagkatapos ng linisin yung banyo, dapat sunod kong lilinisin yung kwarto ng mag-asawa kaya lang sabi sabi ko ito na lang muna ng terrace dahil baka umulan pa. Sobrang lamig nga dito sa labas kaya naman dinali-dali ko na yung paglilinis tapos yung cellphone ko laging ang nahuhulog halos nabasag na nga yung camera nito. At ayan na nga ito na yung huli kong lilinisin pero bago ko nga linisin itong kanilang kwarto aayusin ah, ko muna itong kanilang kama. Hindi ko nga makita yung panghampas dito sa kama kaya naman yung kamay ko na lamang yung kinamit kong panghampas. Dahil winter na nga pala ulit ngayon dito sa Italy kaya naman inilabas na ulit ng aking amo yung kanyang napakadaming panlatag. Ito pala yung isang bagay na ayaw ko pag winter dahil lagi ako nako kuryente dun sa mga telang panlatag ng aking amo. Hindi ko nga alam kung bakit. Guys, may tanong ako na bilang nyo ba kung gaano kadami yung panlatag na inilagay ko dito sa kwarto ng aking amo. Ako kasi sa sobrang dami, hindi ko na nabilang. Nung mga oras nga pa lang sobrang saya ko na dahil malapit na akong lumabas dito sa trabaho kong ito. So hanggang dito na lang. Toink toink!